kagandahan ng paligid na to ng Nasadhan Falls. Nasadhan Falls dito sa Pasig, Igbaras, Iloilo. Wow! Ganda, ganda, ganda! Woo! Ngayong umaga, nandito po tayo guys sa puok ng Barangay Pasi, sakop po ng Igbaras. Papunta po tayo sa tinatawag nilang Nasadhan Falls. Yan po, kung makikita nyo mga kaibigan, parang pinatong yung malaking bato sa isang bato rin. Pero natural po yan mga kaibigan. Gawa talaga ng kalikasan. Yung bato na yan, parang pinatong dyan. Wow, dito pa lang ang ganda na. Yan. Part pa lang po ito ng Nasadhan. Yan. Malamig ang simoy ng hangin. Yan po yung kagandahan ng paligid na to ng Nasadhan Falls. Nasadhan Falls dito sa Pasig, Igbaras, Iloilo.
Ang lamig dito, ang ganda. So hindi po ito tag-ulan yung pagpunta natin dito. Pero yan po yung laki ng tubig na umaagos sa Nadsadhan Falls. So you see guys, a wonderful nature. Talagang nakakamangha mga kaibigan. So mas maganda ito kapag umuulan kasi malaki yung tubig na umaagos dito. So sa ngayon, yan po yung tubig. So lalapitan man natin konti yung falls na to. So tara. Bandang doon, dyan po yung falls, yung talon. So dito naman maraming mga punong kahoy dito. Ayan po. So malamig-lamig dito mga kaibigan dahil nga merong mga punong kahoy. Punta na po tayo dito sa Nadsadhan Falls. So may mga bato dito na maaring tambayan kapag dito ka po mga kaibigan. So nandyan po, yan na po yung falls kung makikita nyo mga kaibigan. Yan. Wow, ang ganda. Lakas ng hangin. Woo! So summer na talaga mga kaibigan yung dating ng klima dito kasi malakas yung ihip ng hangin, oh. At saka talagang malamig dito mga kaibigan dahil po nasa gitna po tayo ng mga kabundukan. At yan, yung pinaka-highlight dito, yung Nadsadhan Falls. Sa harapan natin, merong malaking bato. Just before that cascading falls. Wow. Ayan. Oh. Malaki pa ito sa bahay yung bato na to, oh. Yan, oh. Dalawang bato, oh. At yan yung Nadsadhan Falls. Lalapit tayo. Estimate po natin mga 50 feet po yung taas niya. Wow! Ganda, ganda, ganda! Woo!
So kung maghanap kayo ng guide papunta dito, hanapin nyo si Migo Insok. Yan o. Salamat Migo Migo Insok ha. Salamat. Maraming salamat sa inyong suporta sa ating channel Auntie Kenyo Ako. May God bless us you all mga kaibigan. Kakamangha yung nature talaga. Mapapawi yung stress mo, yung pagod mo. Mari-relax ka. Sa agos pa lang ng tubig, sa tunog ng tubig, mari-relax ka. Tapos mayroong mga mga ibon na umaawit. Sarap po mga kaibigan. So that's how nature heals our soul and rejuvenates our life. That's the beauty of being with nature. We enjoy nature to the fullest. So, merong pumunta din dito. Mga 6 po sila mga kaibigan. Hello. Morning. Ayan po sila Bagong bisita ka mo dyan, ma'am? First time? Sir, good morning sir. So yan po yung mga kababayan natin dito. Yan, first time kayo sir dito sa Lansadan? First time? Igbaras din. Poblasyon. So mayroon pa shoutout ka sa ating channel, YouTube channel natin. Pa-shoutout mga kaibigan mo, mga paryente mo. Meron? Opo. Sino po? Shoutout sa mga kasama kong guard sa IBC College. Yan pala. Punta kayo dito. Yan. Dito. Si Sir ano nga pala? Yung Herman Insyo. Herman Insyo. So nandito ka pa sir sa ating YouTube channel na Auntie Kenyo Ako. Auntie Kenyo Ako. Yan from Antique po mga kaibigan. So yung karga-karga mo, ano mo? Anak ko. Anak mo. Yan magandang babaeng bata mga kaibigan. Magandang dilag. Magandang dilag dilag na ba yan dilag na ba yan? Sige sir, salamat Ingat kayo, enjoy. So pakiabang sir Auntie Kenyo Ako channel. Paki-subscribe na rin. Salamat God bless. Maganda naman yung biyahe namin ni Migo Insok Yan. Dahil may nakasalubong po kami na mga kababayan din natin taga Igbaras. Pumunta dito first time. Nakipag-shoutout pa sa kanyang mga kaibigan at kakilala. So, yan naman po yung kasiyahan dito sa pag-vlog. Dahil may mga bagong kaibigan tayo na makilala at makapag-greet naman sa kanilang mga kaibigan rin, yung mga kakilala nila, yung mga kapamilya nila, mga kapuso nila.